One, drop it. So what up sa inyo mga kaunggoy? So welcome back again sa aking channel. So malamang matagal-tagal din tayo nang wala dito sa ating YouTube channel. So for today's vlog, ito na ang pinaka-inihintay ni Snoop, ang magpalit ng pipe. So papalit tayo ng pipe, SC Project pipe. So wala tayong budget kaya second hand lang bibili natin, pero goods na goods to, goods na goods yung pagbibili natin kasi 1 month pa lang yung nagamit, and talagang maalaga siya sa mga gamit kasi nung nakita ko yung picture, goods na goods talaga. Ngayon pipick upin na natin siya. Dito tayo sa Floodway sa Kainta. Papunta na tayo sa kanya. Ano siya? SC project siya, yung malaking bunganga. Yung mga bunguso. So papakita ko niyan. Papakita ko sa inyo yan. Bali, kukontinue ko tong vlog bukas kasi papakabit tayo ng elbow sa Antipolo. Samahan tayo ng tropa natin doon. Samahan tayo ng mga mabubuti nating tropa doon kasi sila yung mga taga Antipolo. So maraming salamat sa inyo. Shoutout Pops Dian and Pops Kenneth. Kasi kasamahan nila tayo. Napakababay talaga ng mga mga bungal. Shoutout Bungal Works, puro vlog. Siya rin ang mag-set up na itong motor ko. Sa kanya ako kumukuha ng idea, sa kanya ako nagpapagawa lahat. Ngetsi muna tayo, ngetsi. No, binaliktad yung singit. Ito yun lang, na-stuck. So magpapalik ako guys pag malapit na tayo, okay? I'll be right back. Yo, so what up? So malapit na tayo mga kaunggoy sa ating munting pipe. And I'm so really excited for tomorrow kasi hindi na tunog lata si Snoop. Hindi na siya tunog lata. So banda rito lang daw siya sa may sa may San Francisco. We're gonna wait here the day. So chat na rin natin siya. Tayo banda sa may gate para nakikita tayo. Dito tayo banda. Yun, dito tayo. So PPM na natin siya. Sabihin natin na nandito na tayo. So cut ko muna to guys. Okay, I'm really excited. So ayun, chinatan natin siya. So big shoutout nga pala kay Sir Razel Hernandez para sa malupitang pipe natin. Kakapitan natin siya bukas. Nagbablog ko to. Sayang opportunity kasi ito talaga yung pinaka-inihintay ni Snoop, yung mag-pipe kasi tunog lata siya and matagal niyang pangarap yun. Wait lang natin yung response ni Sir Razel para lumabas siya kasi nandito na tayo. Ito yung sabi niya street, yung Plaza Street. Actually taga dito lang din ako, taga dun lang ako. For secret san wait lang natin. Tingnan natin kung nag-reply na. Oop. Yan. Sobrang approachable ni Sir Russell. Grabe. Cut ko muna itong video guys kasi hindi pa niya sinisini. Okay? Yo!
So what's up mga kaunggoy? So eto na! Ito na yung araw na pakagawa tayo ng elbow para sa ating SC project pipe. So dito na tayo sa Antipolo. Time check, it's 11:57 AM and going na afternoon kasi 3 minutes na lang. Excited na ako kasi ito yung pinapangarap ni Snoop at pinapangarap naming dalawa mag-pipe talaga. Kasi ano lang kami, panggap na malakas na tunog. Kasi yung ginawa ko dati, sinabas ko lang yung uso niya para yung palo nung hangin nagbabibrate dun sa cover niya. So yun yung naririnig nyo ingay, yun ito legit na talaga, legit na maingay na talaga. Pero syempre disiplina pa rin tayo, silencer tayo syempre. Hindi, wow. Kaya gamitin lang natin yan pag mag-ride tayo. So banday rito raw yun sa may Robinson Easy Mart. So hindi ko pa sure kung dito ang papagawa kasi sabi ni Kenneth, yung tropa ko, pag mahal daw dito may tuturo siya sa akin, may tatanong din niya dun kung mura. So banda rito daw yun. Sabi Robinson dito. Let's go. Robinson. Yung landmark ko dito yung Robinson. Paglagpas ng Robinson, lagpas onte, doon na yun. Medyo traffic ngayon dito sa Antipolo, no? Kasi may mga truck. Yung damn tricycles. So by the way guys, cut ko muna to and tuloy natin yung video pag nandun na tayo sa pagawaan. Okay? Babush for a minute. So welcome back. So naikabit na yung ating munting pipe. And mamaya mag-sound check tayo mamaya. Sound check tayo mamaya. So ngayon nakabusal tayo ngayon kasi ayun na, dito tayo sa Antipolo. Mahirap na, baka mahuli. Pero kung maririnig nyo yung pipe ko, yan. Ano pa lang yan, may silencer pa lang yan. Pero pag wala, nako, sakit na tenga. Na hindi naman totally masakit sa tenga na high notes. Ano siya, bass. Sobrang bass, vibrate yung tenga. Ay. Magbabalik ako guys, tapos sa sound check natin siya. Actually malaking tulong sa akin tong pagka-pipe kasi hindi naman sa pag-iingay kundi yung hatak at saka yung paghinga ng motor, mas maluwag na yung paghinga niya. And kaya rin isa sa mga reason ko ba't ako nag-pipe kasi yung catalytic ng Gixxer is malaki. Ngayon may mga issues kasi na nangyayari na dahil sa catalytic lumulutong yung swing arm ng Gixxer. So dun yung nagiging reason na puputol, bibiyak, malambot, nabubutas, ganoon. Kaya yun yung isa sa mga reason ko ba't ako nag-pipe. Inagapan ko na. And sabi nga loud pipe save lives, diba?
Maraming mga tendency kasi pag naka-pipe ka, sure sa mga truck, di ka nakikita. At least may maririnig sila na ay may nasa ganito ko, may nasa ganito ko. Yung ganun. So, babalik ako guys para sa sound check natin. Okay? Bubbles. Grabe, ang lakas! Grabe, AC number 1.